안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 행복했어? Welcome to my channel Crispy Core TV. Please subscribe, like and share. Nandito naman tayo sa may Samal Island. Puntahan natin yung Bridge Connect project dyan sa Limau, Samal Island. So update tayo. Dito tayo sa Samal Island, ating i-update yung bridge project yan, connectors from Davao. Kanina tiningnan natin doon sa may SITC yung warehouse nila, tiningnan natin pati yung sa area dyan sa may Davao Beach Club, tiningnan din natin yung improvement at yung greenway. Nakita na rin natin yung greenway. So tapos na yung greenway, yan nakita natin. At yun, ito yung Samal Island, Limau. So ito yung greenway. Tapos dito naman sa labas ng SIDC, dito sa may Lanang, ito yung mga 199 trees pinutol dito. Ito ang mahogany na trees, 199 trees. So ganito kahaba ang pila ng sasakyan upang sumakay sa barge. Ang taas-taas ng pila ng sasakyan para lang katawid ng Davao, sasakay ng barge. So ganito kahaba ng pila. Kasi ang Samal kasi marami na beach resorts, may mga subdivision na dito, may nakatira na galing ng Davao at kumuha ng mga lupa dito para tayuan ng kanilang bahay. Kaya maraming pumupunta dito sa Samal Island upang mag-invest ng mag-inegosyo dito sa Samal Island. Kaya yung iba punta dito upang mamasyal, outing, swimming. Ang dami-dami na kasing beach resort dito sa Samal Island. Kaya maraming pumupunta dito. Pag yan natapos itong bridge, Limau Samal Island connectors to Davao, sa bridge na sila dadaan, hindi na sila dadaan sa may barge, kasi meron ng bridge. Pag ito ay natapos, laking tulong itong bridge para makatawid dito sa Samal Island. Ikaw kung galing kang Davao or ikaw galing naman sa Samal, patawid ng Davao, so hindi ka na gagamit ng barge, bridge na ang gagamitin mo. Tingnan ang taas-taas ng pila ng sasakyan. So ito na yung pila, papasok ito sa barge papuntang Davao dito sa Saan area. Yan, papasok na sa barge puntang Sasa. Dito banda meron ding dina-develop na lugar.
parte dito sa Limao Samal Island, pero hindi to parte sa bridge project dyan sa Davao connectors to sa Davao. Ito resorts ito siya, Come Homes to Bridgeport. Kaya Come Homes and Bridgeport, ito yung lugar So ang dami-dami ng resources dito sa Samal Island. Ang ganda ng tanawin ng dagat kung dito ka sa Samal Island. Tanaw mo ang beach at ang Davao. So nakakawala ng pagod, stress pag makita mo ito. Ito ang batching plant. Ito yung warehouse, batching plant ng China Roads and Bridge Corporation. At ito yung kakainin ng area sa develop dito. Yan ang roundabout. Abot dito ang proyekto. Dito magko-connect ang bridge Limao Samal Island connect to Davao. Kasali rin itong area develop dito. Abot dito ang proyekto. Dito yung roundabout. Dito gagawin rotonda. Ito target site ng bridge project Limao to Samal Island connect to Davao. So may mga drilling na silang ginagawa dito. Yun may drilling So ito yung project dito sa Limao Samal Island. So may drilling na sila dito. So tanaw ang approaching sa Limao Samal Island to connect to Davao. Ito na yun project. So hindi na talaga ito mapipigilan. Magkakaroon na talaga ng bridge dito sa Samal Island. Ito tuloy-tuloy na drilling ang kanyang ginagawa para sa pundasyon ng tulay. So ito parte rin ito sa project. Ito roundabout
rotunda. So ito yung warehouse, ito yung batching plant na area. At ito yung facilities ng Chinese. So hanggang dito lang aking vlog. Please subscribe to my channel, Chris Picor TV. I-follow po lang ako ang Facebook page, Chris Picor FB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Sarang iyo.